Hello guys, dito kami ngayon sa Sarawat Supermarket. Sobrang haba ng pila oh. Si Jake, Sarawat Supermarket, Jeddah. Sobrang haba ng pila. Isang oras na kami nakapila. Bibili lang 1 kilong isda. Ang pila mo 2 oras. Lugi ka pa ng 1 oras. Dugtong pa yung Oh, dugtong pa mamaya. Ayan, ito. Oh. Ganito ang buhay ng isang OFW. Haba ng pila. Ayan, kumandar na rin. Ayan, kulang-kulang 1 minuto na. Pwede na to. Oh. 1 kilong isda lang bibili namin. Ang pila namin 2 oras. Lugi pa ng 1 oras. Ayan po. Ito ang buhay sa Saudi. Ayan. Social distancing kailangan. Social distansya, amigo. I-edit ko na lang mamaya. Pandagdag. Ayan. Oh. 1:38 minutes. Bante. Ayan. Ayan. Putulin ko muna mamaya. Pasok na kami. Malapit na. Ayan, guys. Bibili ako ng tripod para medyo maayos ang pagpa-vlog. 25 real, my friend. Discount after discount? 35. Huh? Only one brother this. Mahal naman eh. Mahal ang mahal naman ang ano niya, parang mahinang klase. Dito kami sa Sarawat, Jeddah. Tanong-tanong lang kami ng baka may mabiling. Ha? يبغى one or two. Give me 25 real. والله نبيع 35 brother. Before 40 same ladies. سلم كورونا سويت discount. Wala, really? والله. Very good day. Say stock, ha? Okay, give me one. We try, ha? Adjustable? ها؟ هذا adjustable يجي يساوي طويل ايه يجي طويل زي كذا 3 مرة 3 مرة. انت يبغى هذا طويل. من هنا سوي صح. كلوز اوبن. ساسا معلومة من هنا كله زي كذا. 30 ها انت كلام 30 ايه اوكي خلاص جيب فاتورة اوه ما في فاتورة ما في مشكلة في فاتورة 5 ريال. اوكي Bumili ako ng isa lang cellphone ko kaya isa lang. Para may magamit na pag malapit na ako mag live streaming, para safety yung cellphone, hindi na baka malaglag kasi. Okay, bye muna. I'm so in love with you.